What's up guys? Magandang Pasko po sa ating lahat. Merry Christmas po sa ating lahat. Ayan, panibagong isang mabilisang review na naman ang ating i-unbox na sapatos ngayon. Guys, no, mga boss. Ayan, kung nakikita nyo, guys, ito, isang sapatos na naman. Kung titignan nyo yung logo, isa GT Cut. Nike GT Cut 1 ang ipapakita natin, no? Ibang colorway naman to, mga boss. Ibang colorway naman to yung ipapakita natin today's video. Okay guys, pag umpisa na natin. And guys, kung makikita nyo guys, buksan na natin yung box niya ng GT Cut. Yan yung box ng GT Cut 1. Ayan, size 10. Size 10 tayo guys mga boss, yan. Yan yung ano niya, box niya. See? Buksan na natin. Okay. Yun. Yan guys. Mga boss. Mga idol. Lodi. Yan. Kung titignan nyo, yung naunang vlog natin, yung pink na white, then ito papakita naman natin yung isang colorway ng GT Cut. Ito naman yung black lang and white. Buksan na natin. Kung titingnan nyo guys sa loob, ito lang naman yung laman ng loob. Then kung wrapper nya, kung titingnan nyo, may GT, may siya, mga logo lang, logo na nakalagay, yung pinaka logo niyan ng GT Cut. Okay, ayan guys, yan, makita na natin. Ayan guys, yung last na vlog natin guys, yung white ay yung pink. Itong naman na to, titingnan natin yung quality nito. Mas okay itong quality nito guys kaysa doon sa nauna kong nakuha ko na, no. This nga pala guys, this is a top grade quality lang, no. Top grade quality na sapatos. Then titingnan natin yung nito, pinaka detail nito, no. Yan, naka XDR na siya. Yan, extra durable rubber. Yan yung mga nakalagay dyan. Then titingnan nyo guys kung yung itong sapatos na to, ang ganda ng design talaga nito. Black lang siya pero astigin, no. Yan, kung titingnan nyo, yung Nike nya, putol siya dito pero white. Yan, ganda napaka ganda nito. Even na pang basketball guys, pang basketball, pang forma, kahit saan pwede mo dalhin, pang volleyball, pwede ito. Then yan, yung dito niya guys, mga boss, matigas siya. Yan, matigas yan dyan, yung part na yan. Then dito guys, yung pinaka extension ng outsole niya, gum sole siya. Tinatawag nila, may nagsasabi pang jelly. Yan. Then dito guys, may nakalagay siya dito na Nike React. Yan, Nike React yan guys. Yan, nandyan yung engineering technology guys. Yan, foam siya, foam dito banda. And then may nakalagay siya guys dito na create separation. Yung Z from the niya, yung pinaganuhan ng lace. Yan. Then ditong material niya, yung may siya. Yan, may mga material siya na ganyan, yung design niya. Then dito guys sa harapan, yan, I think magandang to quality kaysa dun sa nakuha ko na isa, yung pink and white. Ito maganda quality nito. Then tingnan nyo yung pinaka foam niya dito guys, yung material dito maganda. Then napaka nito guys, napaka pulido. Then may Nike siya dito guys, yung black.
Yan. Then the other side na tayo guys. Titingnan nyo, Nike 2021. Nakalagay dito. Yan. Yan guys. Nike 2021. Then 001. Yan. Yan. Yung design niya dito guys, same lang doon sa kabila. Then dito, extension na ng niya, outsole. Gum sole to guys Then yan, may Nike siya dito. Then dito guys, GT. Then Nike sa likod. Titingnan nyo guys yung likod nito, GT. Yan, GT. Then yung pinaka logo niya, magkaiba siya, Nike Beyond. No? Yan yung ng sapatos na to. Then na dito guys, napakalambot sa paa. During fittings ko, malambot, sarap sa paa, then may bounce. Then dito guys, pakita natin dito. Yung extension niya dito sa may tang, may logo siya dito. Ganda. Yan. Yung lace niya below. No, this is top grade quality lang guys, no? Pinapakita lang natin yung detail ng top grade. Then dito guys, sobrang kapal, ang sarap. Sobrang kapal. Then labas natin guys. Ito guys, ang pinakaiba nito. Dito ako nagulat. Yung ito na lang kabila siguro. Labas muna natin, wait. Then yung niya guys, yung pinaka niya sa loob, ito lang, lang siya, karton. Then yung pinaka niya, etiketa, yan guys, made in Vietnam siya guys, made in Vietnam. Tapos ang kapal talaga sa guys, Then labas natin yung guys. Dito ako nagulat guys, ito yung sinasabi nila na yung pinaka sa loob niya. Labas natin. Itong nito guys, makapal. Ayan, yan. Ito guys, ito yung sinasabi nila na doon sa unang vlog ko na low quality yata yun So yung nauna ko nakuha. Then ito, mas makapal siya guys. Ganda ng niya Yan yung sa loob guys, yan. Nike Sport Performance. Pwede rin itong pan running siguro. Kaya pala guys, pag once na sinuot mo to, sarap sa loob. Then also ang napansin ko din dito, yun, meron siya dito guys, yung parang sa KD, yung pinaka zoom strobel niya. Yan guys, hanggang dun, hanggang dun sa dulo guys, hanggang dun sa dulo. Yung guys sa KD15 guys, kung nyo, merong ganito ang KD. Yan, zoom strobel to. Kumbaga nagkakaroon siya ng extra once na tumalong ka, may bounce talaga guys. Yan, ganda nito. Then also guys, yung weight nito, then tahi na rin sa loob guys, tahi. Then hanggang doon talaga. Then yung pinaka outsole pala guys to, yan, gum sole siya, sobrang spiky guys, super spiky nito. Then I think pag indoor guys, pwede rin naman, pero dapat yung surface niya maganda, mga rubberized yan, okay yan. Then sa indoor talaga, grabe, yung ko pa nga guys, tinagtrayan is tiles pa, about na pagka mga semento or so, napakaingay, spiky. Then yan, meron siya dito zoom strobel, buo lahat. Then kung titignan nyo guys,
Yan, may Nike siya na naka ano dyan. Ang ganda nito guys. Then ang ano lang guys, low cut kasi siya. Lagay lang kayo ng support. Then sa size 44 naman ako. True to size naman siya, true to size. Lagay lang kayo ng support guys para sa ankle nyo. Kasi once na mataas kasi siya. So titinan nyo guys, mataas siya. Then once na nag-twist yung nyo, dire-diretso talaga. Yun, support lang sa ankle natin para at least tayo. Then also guys, yung price nito is as of now, nagre-range na ito ng mura guys. Kung makakita kayo ng seller na online seller na talaga mababa magbigay, makukuha nyo to ng mga 1.5 to ganyan, 1.5 to 1.8. Meron pa nga baka low na quality na kasi guys, yung mga less than 1.5. Ito ang ganda guys. Pero sa mga talaga guys, kung gugustuhin nyo, makakuha rin kayo nito mga 2,000 mga ganyan. Yan, ang ganda. Comment kayo guys kung meron kayong nito legit. Comment kayo dyan sa comment section para at least share yun guys. Share lang tayo ng knowledge nyo. Based sa tulungan tayo guys, tulungan. At least itong channel na to guys, pinapakita natin yung quality ng top grade quality. As I said sa mga previous vlog ko, top grade quality, UA, kung UA pa talaga yan. May mga nagsasabi kasi mga UA. At least tayo, aware tayo sa mga bibili natin. Yun nga guys, yung nauna kong na vlog na pink, yun low quality kasi guys, kung titinan nyo dito pa lang, yung nabili ko na yun, walang ganito. Ingat lang kayo guys, maging aware kayo, kaya nakuha ko to. Ayan yung sa unang ko, yung pink, kung panoorin nyo isang GT cut na naunang na-upload ko guys, walang ganyan talaga guys, wala. Then also yung niya, yung padding niya guys, na ang nipis lang, hindi Kaya pala may nag-comment na about sa yan ito, Nike ako. Ito, ang kapal guys, yung support niya. Dito pa lang extra na. Kumbaga kung lulundag ka guys. Then nasubukan ko to guys sa KD15, may ganito kasi yung Zoom Strobel. Once na tumalong ka talaga guys, may extra talaga na bounce. May bounce talaga guys. Kung na-try nyo na guys, kung na-try nyo na yun, sabihin nyo lang dito. Yun. Yan guys, pag bibili kayo ng GT Cut, dapat ganyan guys. Yan, maganda quality to. Pag yan. Then also makapal dapat guys. Yan Yun pala guys, yun lang naman para mapakita lang natin to. Itong na to, napakaganda talaga guys. Kahit ako even to, gustong ko tong kulay na to. Pero meron mga ibang colorway nito guys. Tingin once na nagbumili kayo, ask nyo yung ganyan na kung bibili kayo guys sa mga store shop or mga online, dapat aware kayo guys. So guys, maraming salamat sa inyo. Merry Christmas po sa ating lahat, and hope nasa mabuti tayong kalagayan sa panahon na ito. Medyo malamig po ang panahon. Tama-tama sa Christmas natin. Also guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin channel, paki-click naman guys yung kung gusto niyo tong channel to, paki-click yung subscribe button, yung pa-share and like na rin guys. Then also kung may mga tanong kayo guys, comment lang kayo guys kung ano yung mga kailangan yung tanongin. Then marami pang sapatos ang i-upload natin guys. Then paki-support lang guys ang aking channel, Jody Vlog PH. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.